musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maambi ka kapusan at si kayo namin kapaborito. Agaw nata na Miyerkules, Mayo 14, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, Pangasinan naging mapayapa sa isinagawang botohan at bilangan. Radyo Pangasinan Balita. Voters turnout sa Pangasinan halos umabot ng 90%. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, 12 mananalong senador target na iproklama sa Mayo 17. Radyo Pangasinan Balita. President Marcos Jr. nagpasalamat sa mga nakiisa sa pagboto. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, kandidatong mayor sa Mexico pinagbabaril. Radyo Pangasinan Balita. US President Trump at Saudi Prince pumirma sa ilang kasunduan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Olympian Ando nakakuha ng silver medal sa Asian Weightlifting Championships. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, ilang mga artista nanalo at meron ding natalo sa tinakbuhang pwesto sa halalan. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yeah, good morning sa lahat ng tagapaginig ng Radyo Pangasinan para naman sa lagay ng ating panahon. Ngayon pong araw ng Miyerkules. So, wala rin tayong binabantayang sama ng panahon, labas o loob ng ating bansa. Sa ngayon, buong bansa ay makakaranas ng maalinsangang panahon dahil pa rin sa pag-iral nitong ating easterlies. Yung hanging maalinsangan at mainit na nanggagaling sa may silangang dagat Pasipiko. At dahil dyan, ang buong lalawigan ng Pangasinan, particular ang Dagupan City, ay magpapatuloy pa rin po yung ating maaliwalas na panahon na may mga inaasahan pa rin isolated rain showers o di naman kaya thunderstorm, lalong-lalo na sa may dakong hapon o di naman kaya sa gabi.
mahinang hangin na nagmumula sa may silangan hanggang hilagang silangan na siya namang iral. At ang ating baybayin dagat naman ay katamtaman ang pag-along ng ating karagatan. So wala tayong gale warning na nakataas sa anumang paring ng ating bansa. So sa ating mga mangisda na mga kapatid ay maaari po silang lumalaot. Ang ating nakakagawat ng temperatura ay naglalaro sa 55 hanggang 34 degrees Celsius. At ang ating heat index na inaasahan o yung damang init ay nasa 41 degrees Celsius. At ang araw naman po ay sumikat kaninang 5:29 ng umaga at lulubog naman 6:21 ng dakong hapon. Yan mo nang lagay ng ating panahon ng tagapagulat Jun Soriano. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang lokal. Generally peaceful ang buong lalawigan ng Pangasinan sa isinagawang midterm national and local election. Ito ang inihayag ni Police Colonel Rolfer Kapukyan, PNP Provincial Director sa katatapos na bilangan ng boto kay Canvas kahapon. Bagamat may nangyaring shooting, may mga naitalang shooting incident, ay hindi naman umano ito election-related at isolated cases lamang. Samantala, halos 90% ang bumoto sa 47 municipality sa Pangasinan. Sa inilabas ng COMELEC Provincial Certificate of Canvas ng COMELEC, 86.70% ang voters turnout o kaya 1,744,283 ang bumoto sa registered voters na 2,011,827 sa 47 municipality sa Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, mga elected officials 2025 to 2028 sa Dagupan City matapos na iproklama ng COMELEC sa pagka-mayor ay si incumbent Mayor Belen Fernandez. Sa Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Dean Brian B.K. Kua. Incoming City Councilor ay sina re-electionist Michael Fernandez, re-electionist Attorney Joey Tamayo, Tala Paras, re-electionist Jigsins, Carlos Reyna, Danny Canto, Chito Sampson, Marvin Fabia, Dr. Jaja Kayabiab, at si re-electionist Dada Reyna. Sa 144,488 144,481 regular registered voters sa Dagupan City, 87.51%. 126,442 ang bumoto o kaya voters turnout sa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Dead on arrival naman sa pagamutan ng isang lalaki matapos na sumemplang ang minamanehong motorsiklo sa Dagupan City. Ayon sa pulisya, naganap ang insidente sa May Venecia Highway mag-aalas 10 ng gabi kung saan ang biktimang kinilalang si Sherwin Ramirez, 44 anyos, residente ng Gayaman, Binmalay. Sa investigasyon, ang biktima ay tinatakang lugar ng sakay ng motorsiklo na pa-south direction. Pagdating sa may palikong lugar, tapat ng isang coffee shop ay na-lost control dahil sa mabilis na takbo na naging dahilan ng pagbagsak nito at tumilapon sa may concrete ramp. Nagtamo ito ng injury sa iba't ibang parte ng katawan na nadala pa ito sa hospital, subalit hindi na umabot ng buhay. Napagalaman na ang biktima ay merong suot na helmet. Radyo Pangasinan Balita.
11 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Maaaring umanong sa weekend ay maiproklama na ng Commission on Election kay COMELEC ang 12 winning senators para sa eleksyon 2025. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa Sabado, Mayo 17, ang pinakamaaga nilang target na makapagsagawa ng proklamasyon. Matatandaan hanggang nitong Martes ng tanghali o isang araw matapos ang halalan, nasa 98.99% na ang nai-transmit na local election returns o kay ERs sa COMELEC transparency servers. Ito ay 92,453 ng 93,387 na inaasahang total ERs. Nag-convene namang muli ang COMELEC na umuupo bilang National Board of Canvassers o kay NBOC noong Martes ng hapon upang ipagpatuloy ang canvassing ng mga boto sa pagkasenador at party list groups sa katatapos ng midterm poll sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagpakita lamang ng tutol. Okay, nagpapakita lamang na tutol ang publiko sa nakuhang napakalaking boto na nakuha ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa katatapos lamang na 2025 midterm election sa akbang ng pamahalaan na burahin ang kanyang legasiya sa bansa. Ito ang sinabi ng abogado ng dating Pangulo na si Nicolas Kaufman matapos na manalong alkalde ng Davao City si Duterte sa partial count ng Commission on Elections kung saan nakakuha siya ng 539,141 votes laban sa katunggali na si Carlo Nograles na merong 65,090 na boto. Dagdag pa ng abogado, malinaw na ipinapakita ng mga botante ang kanilang matinding hangarin para maibalik ang dating presidente sa bansa. Dagdag pa nito, malinaw na ipinapakita ng mga botante ang kanilang matinding hangarin para maibalik ang dating presidente sa Pilipinas at ang pagtutol-anya sa pagtatangka na Administrasyong Marcos na burahin ang kanyang iniwang legasiya. Radyo Pangasinan Balita. Nagpaabot naman ng pasasalamat si President Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipino na nakiisa sa eleksyon. Sinabi ng Pangulo na muling naipakita ng bansa ang diwa ng demokrasya sa pamamagitan ng maayos, mapayapa at may dignidad na eleksyon. Umaasa rin si President Marcos sa mga naluklok na opisyal na makikinig sa mga hinaing ng taong bayan, harapang tutugunan at aaksyonan sa mga hamon ng inflation, trabaho, korupsyon at sa pang-araw-araw na hamon na dalahin ng mga Pilipino. Nagpasalamat naman ang presidente sa mga taong sinuportahan ang mga kandidato ng administrasyon. Hindi man anya nila napagwagian ang 12 na pwesto ay magpapatuloy pa rin ang kanilang trabaho at misyon. Sa mga hindi naman nanalo ay nirerespeto niya ang tapang ng mga ito at paninindigan para sa public service at naipakita rin ito kahit sa labas ng mukha ng eleksyon. Nanawagan din ng Pangulo na ngayong tapos ng eleksyon ay ituloy ang pag-usad at hindi para balikan ang nakaraan kundi para sa hinaharap. Kasabay nito, inihayag din ng presidente na inaabot niya ang kanyang kamay sa mga bagong luklok na opisyal ng bayan kahit saan pa man sila kabilang sa partido at magkaisa silang lahat sa isang pag-iisip para sa isang misyon na shared responsibility na pangasiwaan ng maayos ang pamahalaan para sa produktibong bansa. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, binigyang linaw naman ngayon ng Commission on Election na maaari pa rin maiproklama bilang bagong alkalde ng Davao City ang nakapiit na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi naman required na dapat ay maging present sa bansa kapag sila ay naiproklamang nanalo. Kabilang naman ay kanila namang ipapaubaya sa Department of Interior and Local Government kung maaari itong manungkulan sa pwesto. Magugunit ang kasalukuyang nakakulong ang dating Pangulo sa International Criminal Court dahil sa kinakarap nitong kasong crimes
against humanity. Radyo Pangasinan Balita. Aabot naman sa mahigit na 4 na milyong halaga ng drogang ecstasy at heroin ang nakumpiska ng Bureau of Customs kay BOC. Ayon sa BOC, nakumpiska nila ang 4.43 milyong pisong halaga ng droga sa Ninoy Aquino International Airport. Naharang ang 6 na parcel sa Central Mail Exchange Center ng paliparan kung saan nang buksan ay tumambad ang 1,330 na tableta ng ecstasy at 362 gramo ng heroin. Dagdag pa ng BOC na ang nasabing illegal na droga ay galing sa Ireland, the Netherlands at Thailand, kung saan ito ay diniklara bilang may skincare products at plumbing materials. Sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio ng operasyon ay dahil sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency at NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group. Ipinasakamay na ng BOC ang mga illegal na droga sa PDEA habang patuloy ang sinasagawa investigasyon ng mga otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin naman ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Kaugnay sa katatapos na eleksyon noong araw ng Lunes dito sa Bayang Mapandaan ay landslide tulad ng inaasahan si Mayor Vega na nakakuha ng 18,873 votes laban sa 3,659 na nakuhang boto ng challenger na si Jaime Aquino. Sa pagka-Vice Mayor ay nanalo ang dating Mayor na si Anthony Doy Pinullar na kung saan ay tinalo nito si re-electionist Vice Mayor Gerald Tambawan. Si Pinullar ay nakakuha ng 12,302 votes at 10,949 naman ang nakuha ni Tambawan o lamang na 1,353. Samantalang 5 incumbent councilors at 3 independent candidates ang nanalo. Nanguna si Alice Mariano, pumangalawa si Bang Bertan, pangatlo ay si Blando Quinto, sumunod sina Frederick Lalas, Michael Kalimlim, Freddy Pinullar, Eric Paraino at Jim Castro. Ang pangalawa na si Biagtan, pang-4 na si Lalas at pang-5 na si Michael Kalimlim ay pawang mga independent candidates. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita na proklama na bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga si dating President Gloria Macapagal Arroyo. Isinagawa ang seremonya sa new legislative building ng provincial capital ng Pampanga ang naturang proklamasyon. Si Arroyo ay tumakbong unopposed sa naturang distrito at nakakuha ng kabuang 227,254 votes. Muling magiging kinatawan ng Pampanga 2nd District ang dating Pangulo at magsisilbing miyembro ng 20th Congress. Sa kanyang karera bilang kongresista, dati siyang nagsilbi bilang Speaker of the House of Representatives. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Patay matapos pagbabarilin ang tumatakbo sa pagkaalkalde sa bansang Mexico. Nagsasagawa ng kanyang campaign rally si Yesenia Lara Gutierrez, ang tumatakbong alkalde ng Veracruz State, nang ito ay pagbabarilin. Habang ito ay abala sa pakikipagkamay sa mga supporters nito nang biglang umalingaw ang mga putok ng baril. Kinundina ni Mexican President Claudia Sheinbaum ang insidente kung saan agad na ipinag-utos ang malalimang investigasyon. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ilang kasunduan ang pinirmahan ni na US President Donald Trump at Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman sa kauna-unang pagbisita ni Trump sa Saudi Arabia. Sa kanyang pangalawang termino ay pinirmahan ang memorandum ng Understanding on Energy
Mineral Resources, U.S. Department of Justice at Cooperation on Space and Infectious Disease. Kasama rin ang letter of intent para sa future defense capabilities kung saan ito ay nagkakalagan ng $100 billion na armas ng US na bibilhin ng Saudi Arabia. Kasama ni Trump na bumisita sa Saudi Arabia ang ilang mga US business leaders at si Elon Musk. Radyo Pangasinan Balita. Inanunsyo naman ng mga opisyal mula sa Estados Unidos at China noong Lunes ang 90 days na truce upang pag-usapan ang mga isyo sa pagbaba ng taripa. Ayon kay U.S. Trade Representative Jamieson Greer at U.S. Treasury Secretary Scott Bessent na magbabawas umano ng taripa sa mga produkto ng China ang U.S. mula sa 145% papuntang 30% na lamang. Samantalang ang China naman ay babawasan ng 10% ang mga produkto ng US. Sinabi pa ni Bessent na ang mga mataas na taripa ay nagdulot ng kalituhan at halos naging isang uri ng embargo sa pagitan ng dalawang bansa, isang sitwasyon na ayaw ng laliman. Pinuri naman ng Ministry of Commerce ng China ang kasunduan at hiniling ang pagtigil ng Estados Unidos sa mga unilateral na pagtaas ng taripa. Inanunsyo din ng China ang suspensyon ng iba pang mga hakbang na inilunsad dito bilang tugon sa mga taripa ng US. Kabilang na ang pagkontrol sa exportation ng mga bihirang mineral. Bagaman may mga positibong reaksyon mula sa mga merkado at negosyo, may mga nagbigay ng babala ukol sa patuloy na kawalan ng katiyakan, lalo na't ang kasunduan ay meron lamang 90 days ang itatagal. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports. Nagbulsa ng silver medal si two-time Olympian Elrin Ando sa Asian Weightlifting Championships na ginanap sa Zhejiang, China. Nabuhat ni Ando ang 102 kg sa snatch at 130 kg sa clean and jerk na may kabuuang 232 kg. Itinuturing rin ang Southeast Asian Games na crowd favorite, subalit ito ay nabigo. Nag-uwi naman ng gold medal si Li Shuang ng China habang bronze medal naman ang naiuwi ni Mon Minhee ng Korea. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, malapit nang makamit ng New York Knicks ang tiket patungong Eastern Conference Finals matapos ang kanilang impresibong panalo laban sa Boston Celtics sa likod ng matibay na performance ni Jalen Brunson na nagrehistro ng 39 points, 5 rebounds, 12 assists na pinangunahan niya ang opensa ng Knicks. Kasama niya sina Karl Anthony Towns na merong 23 points, 11 rebounds, Michael Bridges na meron 23 points, 7 rebounds at si OG Anunoby 20 points, 3 rebounds na nagtulong-tulong sa pagtiyak na mapanatili ang kontrol sa laro. Sa kabila ng matibay na laban ng Boston Celtics kung saan si Jason Tatum nagpakitang gilas ng 42 points, hindi ito naging sapat upang pigilan ng Knicks. Bagamat mas maraming 3-pointers ang naipasok ng Boston, 18 over 48 kumpara sa 12-34 ng Knicks, nahirapan silang makipagsabayan sa rebounding battle kung saan lumamang ang Knicks ng 43 rebounds laban sa 31 ng Boston. Isa pang mahalagang aspeto ng laban ay ang free throws kung saan mas maraming attempts ang nakuha ng Boston sa score na 19-26, ngunit mas epektibo ang Knicks sa kanilang mga tira na 9-12. Sa kanilang kasalukuyang momentum, isang panalo na lang ang kailangan ng Knicks upang makapasok sa Eastern Conference Finals. Radyo Pangasinan Balita. 26 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating mga balitang entertainment, ilang mga local celebrities na sumabak sa politika ngayong halalan ang pinalad
at may ilan din ang kinapos. Sa lungsod ng Pasig ay nagwagi sa kanya ikalawang termino bilang konsihal na ikalawang distrito ang aktres na si Angelo De Leon, habang ang aktor na si Daniel Fernando ay naiproklamang gobernador ng Bulacan. Ganon din si Alex Castro na muling nahalal bilang vice governor ng probinsya. Nakamit naman ng aktor na si Arjo Ataide ang ikalawang termino bilang kongresista ng unang distrito ng Quezon City. Nagwagi rin ang aktres na si Aiko Melendez bilang konsihal ng District 5 ng Quezon City. Ganon din si Alfred Vargas. Sa lungsod ng Maynila ay formal na naiproklama si Isko Moreno, habang wagi bilang gobernador ng Batangas ang veteranang aktres na si Vilma Santos at ang anak nitong si Ryan Christian Recto ay nagwagi bilang kongresista ng ika-6 na distrito ng Lipas City. Nagwagi rin ang mag-asawang sina Richard Gomez at Lucy Torres, kung saan si Torres ay naiproklamang alkalde ng Ormoc City, habang ang aktor ay kongresista ng ika-4 na distrito ng Leyte. Ang singer naman na si Tuti Karingal ay nagwagi bilang board member sa Laguna. Ilang mga artista naman ang hindi nagtagumpay sa kanilang pagsabak sa halalan. Nabigo ang aktor na si Luis Manzano para sa Vice Governor ng Batangas. Natalo naman si Angelica de la Cruz bilang Vice Mayor ng Malabon City. Bigo rin si EJ Falcon para maging representative na ikalawang distrito ng Oriental Mindoro. Ganon din ang aktres na si Aramina na tumakbo bilang konsihal ng Pasig City. Ganon din ang beauty queen na si Shamsi Supsup para sa lungsod ng Pasig. Hindi naman nagtagumpay sa pagkasenador sina Willie Rebillame, Jimmy Bondoc, Philip Salvador, Manny Pacquiao at Ramon Bong Revilla Jr. Radyo Pangasinan Balita. Samantha patuloy ang pagpapagaling ng American rapper na si Tory Lanez matapos na siya ay pagsasaksakin sa loob ng kulungan. Ayon sa kampo nito, nagtamo ang rapper ng 14 na beses, kabilang na ang 7 beses sa kanyang likod at sa kanyang torso, kabilang sa likod ng ulo nito at isa sa kaliwang bahagi ng mukha. Nagtamo rin ang rapper ng pagka-collapse ng kanyang baga, kaya ito nilagyan ng breathing apparatus. Dakong alas 7 ng umaga nang ito'y pinagsasaksak ng kapwa inmates sa California Correctional Institution sa may Tehachapi. Si Lanez o Daystar Peterson ay nakakulong dahil sa pamamaril sa paa ni Megan Thee Stallion noong 2020. Radyo Pangasinan Balita. Sumainyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor ni Gas Viviga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. My